Pinoy Love Story Series. Si Nami ang pangunahing piloto ng sikat na planetarium band. Subalit ang kanyang pag-ibig sa pera ay mas malakas pa kaysa sa kanyang pagmamahal sa musika. Palagi siyang naghahanap ng paraan upang kumita ng mas maraming pera at handa siyang gawin ang lahat para maabot ang kanyang mga layunin. Nang makilala ni Nami si Saturn, isang binatang nangangailangan ng peking kasintahan upang tuparin ang hiling ng kanyang ina bago ito mamatay. Bilang kapalit ng pagganap sa papel, ipinangako ni Saturn na magbabayad siya ng malaking halaga kay Nami. Sa unang tingin, itinuring ni Nami ito bilang isa lamang oportunidad upang kumita ng pera. Ngunit habang sila ay mas nagkakasama, naramdaman niya ang mga bagay na hindi niya inaasahan. Habang lalong lumalim ang kanilang peking relasyon, nagsimula silang magduda kung ito ay tanging negosyo lamang o kung mayroong lumalabas na mas malalim na damdamin sa pagitan nila. Makakaya kaya nilang mapagsamantalahan ang kanilang kasinungalingan nang hindi nahuhuli o maaaring magsilbi lamang itong isang bagong kwento ng pag-ibig? Captain Nami, tawag sa akin ni V. Tumingin ako sa kanya at ngumiti. Nandito kasi ako sa opisina ni Manager Chase. I'm the personal pilot of Planetarium Band, kaya kapag may world tour, nandito ako. Bakit, V? Tanong ko. Labas ka muna saglit. Gusto ka raw makita ng banda. Napakunot noon naman ako dahil sa 2 taon ko na pagiging piloto sa kanila. Ngayon lang sila nagka-interes sa akin. Okay. Mahinahong sabi ko at sumunod naman sa kanya. Sa totoo lang, wala akong interes sa kanila as long as may pera akong nakukuha, okay na iyon sa akin. Call me gold digger or everything, wala akong pakialam. All I want is money, that's all. Nakita ko naman sila na nakaupo sa couch. Tiningnan ko naman sila isa-isa. Well, they are good looking though. Pero may nakakuha sa atensyon ko. The man with the necklace. So, you are Captain Nami? The girl who loves money, ha? Malamig na sabi niya. Napangiti naman ako. Saturn, ha? Isang lalaking mahilig sa mga laro. Ngiti kong sabi. He heard about me, that's good cause I love the games. Nakita ko naman ang pagngiti naman ng kasama nila. Tumingin ako kay Earth at kinindatan ito. How are you? Tanong ko. Mabuti naman ako at namimiss ko ang mga alaga mo. Nakita ko naman na may mga nakakunot na noo ang ibang tao. Tinutukoy niya ang kanyang mga inumin. Napairap naman ako. Wait, kilala niyo ang isa't isa? Tanong ni Jupiter. Umiling naman ako. No, I don't know him. Biro ko, nakita ko naman siyang napahawak sa dibdib niya. Ouch! Ang sakit sa gwapo kong to. Tinatanggi mo ko? I'm hurt. Sabi niya. Natawa naman ako. Napakaarte na lalaki. Niyakap naman ito si Venus. It's okay, baby Earth. Hindi ka naman talaga gwapo. Pag-aalo nito, tumingin ako kay Pluto. Nakatingin lang ito sa babaeng nakahiga sa hita niya. Whip, bulong ko. Back to our business, gentlemen. Bakit niyo ako pinatawag? Sabi ko. Bakit ka ba nagmamadali? May gagawin ka ba at atat ka? Sabi ni Saturn. Ngumiti naman ako sa kanya at tumawa ng pagak. Chill man. Chill, I'm your friend. Birong sabi ko. Tinaas ko ang kamay ko. Nakita ko naman na umiling ito sa akin. You'll never be my friend. Sabi niya sa akin. Naramdaman ko may kumirot sa puso ko pero hindi ko iyon pinahalata sa kanila. Tumawa lang ng pagak. Such a mean? Komento ni Jupiter. Nakatingin naman ito sa akin. I know, I don't like her. Seryosong sabi nito. So ako rin. Hindi kita gusto. Tandaan mo, nandito lang ako dahil sa pera mo at kung wala iyon. Tiningnan ko siya sa mata. We will never met each other. Sabi ko. Nakita ko namang nagtagis ang bagang niya. Oh, wala akong problema doon. Sinasabi ko lang ang katotohanan.
Walang sama ng loob. Pang-aasar ko. Narinig ko namang sumipol si Jupiter at ngumisi ng nakakaloko si Earth. Hambog. Akala niya ba gusto ko siya? Naalala ko iyong sinabi ko kanina. Naku, ramdam ko pa rin ang sakit sa aking dibdib. Talagang ako ay nabigo at nadismaya dahil sa kanya. Sayang, gwapo siya kaso kalahating siraulo. Be good to her, Saturn. You need her. Sabi ni Pluto. Nagtataka ako sa sinasabi niya. Pwede ba tayong maghanap ng ibang babae? Sabi nito. Hey, ano ba talaga to? Tanong ko. Nilabas nila ang isang passport at hinagis ito sa lamesa. Kinuha ko naman ito at tinignan kung kanino. Samuel Toriel Novello. And what should I do this? Tanong ko sa kanila. Kailangan niya ng taong magpapanggap bilang kanyang fiancé. Sabi ni Pluto. Napaawang naman ang bibig ko at tinuro ang sarili ko. Well, I'm shocked. Sino ba namang hindi? Kung parang kanina lang piloto ako at ngayon kailangan ko nang maging actress. What a nice job. Can you hear my sarcastic? Napairap naman ako. At bakit yun naman naisip na magagawa ko yung trabaho na yan? Sabi ko, Earth recommended you as a perfect subject. Tumingin naman ako kay Earth at tinaasan siya ng kilay. And why would you do that? Seryosong tanong ko. Ngumiti naman ito sa akin. I hate this gut. Because you are my friend and I know, makakaya mo ang lahat. Lalo na ang paniwalain ng mami niya na nakahanap na siya ng babaeng papakasalan niya habang buhay. Nakangiting saad nito. Tinitingnan niya ako as an investment. Well, hindi naman talaga niya ako magiging kaibigan kung hindi parehas ang definisyon namin sa buhay. But the only difference between us, he looks like an angel but behind his halo and wings. Siya yung tipo na lalaki na sana hindi mo na lang nakilala while me, I'm a demon itself. I don't need to pretend. Kung magagawa ko, ano naman ang magiging sweldo ko? At hanggang kailan? Habang nakatingin sa kanila, every day you can get 80,000 pesos for 2 months. Sabi ni Pluto. Naningkit naman ang mata ko at ang utak ko nagsisimula ng magkwenta. I can be a millionaire. Pero hindi pa rin ako satisfied. Kaya umiling ako sa kanila. Higher. Pagdedemand ko. Oportunista. Bulong ni Saturn. Ngumiti ako sa kanya nang nakakaloko. It's a matter of life and death ang gagawin ko. Ayaw niya oh. Siguro, maghanap na lang kayo ng iba. Sabi ko at maglalakad na ako papaalis. Sandali. Sabi ni Pluto kaya napahinto ako sa kinatatayuan ko. She is a pilot. She owned the famous Cosmos Bar. She is sophisticated and cunning na gusto ng mama mo Saturn. Without her help, sa tingin mo makukuha mo ang mana mo? Sabi ni Pluto. Dumaan ang ilang segundo bago ulit siya makasagot. Nakita ko pang napabuntong hininga ito na parang ang bigat sa dibdib niya ang gagawin. Wow, parang gusto ko siyang makasama. Irap ko. Oh fine. Starting tomorrow, you can get 150,000 pesos na direktang mapupunta sa bank account mo. Seryosong sabi nito. Parang pumalakpak ang tenga ko. Okay na ba tayo ngayon? Ngumiti naman ako ng malawak. Oo, sobra pa sa okay. Hanggang sa susunod ulit. Sabi ko at naglakad na ako papaalis. Don't forget my 10% discount. Sigaw ni Earth pero tumingin lang ako sa kanya. Libre lahat ng inumin mo sa bar ko. Sigaw ko pabalik at narinig ko ang hiyawan ni Earth at Venus. Oh well, I'm rich. Bulong ko. After all, si Saturn naman ang magbabayad ng triple sa lahat. Hinawakan ko ng maigi ang passport niya. I love playing boy. Bulong ko habang nakatingin sa picture niya sa passport. Isang buwan na rin ang nakakalipas at heto, nandito pa rin ako sa bahay nila sa may Alaminos, Pangasinan. Malayo sa syudad at ingay sa Maynila. Pumunta ako sa veranda at nakita ko si tita na nagdidilig ng halaman. Napangiti naman ako. It's been a month for being an actress pero napamahal na sa akin si tita.
Bumaba na ako at dumiretso sa garden. Nakita ko siyang mahinang kumakanta. Dahan-dahan naman akong lumalapit sa kanya at niyakap siya sa likuran. "Good morning, tita," sabi ko. "Good morning too, darling." Pinatay nito ang hose kaya napahiwalay ako sa kanya ng saglit. Ngumiti ito sa akin at hinawakan ang buhok ko. "I missed my mom." "Kumain ka na ba?" Tanong nito sa akin. Umiling naman ako. "Kayo po, kumain na ba kayo?" Malambing na tanong ko. I'm not doing this dahil binabayaran ako ni Saturn, but she was too good. Hindi pa nga. "Can you bake my favorite blueberry muffin?" Natawa naman ako. Favorite ni tita ang muffin at kahit araw-araw niya pa itong kainin, hindi ito magsasawa. "Sige po," sabi ko at sabay na kaming pumasok sa bahay. Dumiretso si tita sa may sala dahil babasahin na naman ito ang libro ng paborito nitong author. Samantalang ako nandito ako sa kusina para mag-bake. I already have my dough, kaya hindi na mahirap sa aking magmasa. Hinanda ko na lang ang blueberry. Tumingin ako sa ref nang pwede pang iluto. Nagluto na rin ako ng kanin at gumawa ako ng mushroom soup. At nagawa na rin ako ng pancake. Tumingin ako sa orasan. Pasado 7:00 na. Napabuntong hininga naman ako at tumayo sa may lababo. Nang biglang may yumakap sa bewang ko. "Good morning, sweetie." Naramdaman kong may tumulong tubig sa balikat ko. Kakatapos lang nitong maligo at hindi na naman nagpunas ng buhok. Kaya humarap ako sa kanya pero ang kamay naman ito ay nakapalibot pa rin sa bewang ko. At mas lalo pa akong hinapit sa kanya. Nakita kong nakangisi ito sa akin. Napasimangot naman ako at kinuha ko naman ang towel na nakasampay sa balikat nito. "Sinabihan na kita na bago ka lumabas ng banyo, magpunas ka ng buhok. Anong silbi ng towel kung hindi mo gagamitin?" Inis na sabi ko habang pinupunasan ang buhok niya. Narinig ko naman ang mahinang pagtawa nito. Sa 1 buwan na pagsasama namin, nag-iba na rin ng konti ang sistema naming dalawa. "Ikaw ang aking fiancé. Dapat mong gawin yun. Trabaho mo yun." Pang-aasar na sabi nito. "Dapat nga taasan mo sweldo ko. Lugi ako sa'yo para ako nag-aalaga ng bata." Bulong ko. "'Cause I'm your baby." Sabi nito at siniksik pa nito ang ulo niya sa balikat ko. Natigilan naman ako. I can feel his breath. Tumatayo ang balahibo. "Ano ka ba, Saturn? Napakalandi mo." Hampas ko sa likuran nito. Ang lakas na ng tibok ng puso ko. Narinig ko naman ang malakas na tawa nito. I can see his chinky eyes and sweet smile. Sana'y mas tumagal pa tayo. Sana hindi ito trabaho, sana hindi ito laro. Pero alam ko na hindi ito posible. Tumingin ako sa labas, nakita ko ang mama niya na nakangiting nakatingin sa akin. But I can see her eyes like she was giving me a warning. Like she was saying, "Huwag kang masyadong lumapit sa apoy. Dahil tulad ng nagugutom na paru-paro na nalilin lang ng mabangis na liwanag ng apoy, mauuwi ka sa kamatayan." At iyon ay totoo. Kung ako ay magtatagal pa, mahuhumaling ako sa kanyang pagmamahal. At sa huli ay masasaktan lang ako. Nandito ako sa may kwarto niya at si Saturn nakaharap sa electric guitar niya. Habang ako nakatayo lang ako sa bintana at pinagmamasdan lang siya. Nagsimula na siyang kumanta. Napangiti naman ako sa kanya. Kung ganito kagwapo at kayaman, ilan kaya ang naging ex nito? Tumingin naman ito sa akin at ngumiti. "Come here." Malambing na sabi nito at tinapa ang gilid ng kama. Naglakad naman ako at umupo sa gilid niya. Nagulat naman ako dahil bigla niya akong hinila papunta sa harap niya at napapagitnaan ng mga hita niya. Nilagay naman ito ang electric guitar sa harap ko. Like he was caging me in his arms. Kaya sumandal ako sa likuran niya. I can feel his heartbeat. Like he was playing the same tune of my heart. Kaya napangiti naman ako at dahan-dahan namang binitawan nito ang gitara at mas lalo akong niyakap ng mahigpit. I was enchanted to meet you. Bulong nito sa tenga ko. If you only knew, I was too insane to meet someone like you. Meron lang tayong 1 buwan bago ito matapos. Sabi ko, humigpit naman ang hawak niya sa akin.
Is your mom give you the thing that you wanted? Tanong ko. Naramdaman ko naman na napabuntong hininga ito. No. Seryosong sabi nito. Ang tagal naman. Biro ko. Ba't ba gusto mo nang umalis? Tanong nito. Tumango naman ako dahil ayoko nang lumalim pa ang nararamdaman ko. Bakit? Nahulog ka na ba? Tanong nito. Should I say yes? Ano kaya ang sasabihin niya? We were both know that we are just playing Saturn. I know my place. Mahina kong sabi. Tinignan ko naman ang singsing niya. It's a props para lalong maniwala ang mama niya sa amin. The rings designs as a planet Saturn, kung sa akin ka lang talaga. Napansin kong matagal siya bago makasagot. Mahal mo ba itong laro? Tanong niya. Tumingin ako sa kanya. Oo. At tumingin ako sa kanya mga labi. Gayon din naman ang pagmamahal ko sa mga manlalaro. Kung alam niya lang ang gusto kong sabihin, baka tuluyan na niya akong iwan. Baka kapag malaman niya na nagsisimula na akong mawala ng interes sa laro, mawala na ang lahat lalo na at nagsisimula na akong magmahal sa kanya. Naglakad-lakad sina Nami at Saturn sa parke. Ang kanilang mga daliri ay magkakaugnay habang sila ay nakababad sa mainit na araw at ang makulay na mga dahon ng taglagas. Hindi mapigilan ni Nami na makaramdam ng kasiyahan. Habang pinagmamasdan ang malambot at mabait na mga mata ni Saturn na kumikinang sa bawat sandali. Hey Nami, sabi ni Saturn. Puno ng sigla ang boses. Sa tingin ko, dapat tayong maglaro. Nagniningning ang mga mata ni Nami sa mungkahi. Oo naman, ano bang nasa isip mo? Pilyong ngumisi si Saturn. How about we play hide and seek? Malaki naman ang park and I think it will be fun. Tumawa si Nami. Tumango bilang pagsang-ayon. Alright, you're on. Pero ako muna ang seeker. Dahil doon, lumayo si Saturn at ipinikit ni Nami ang kanyang mga mata. Bumilang hanggang 10 bago simulan ang kanyang paghahanap. Lumingalinga siya sa paligid. Sinusubukang makita ang anumang senyales ng paggalaw o ingay na makakaalis sa pinagtataguan ni Saturn. Habang naglalakad siya sa mas malalim na parke, hindi maiwasan ni Nami na makaramdam ng kalayaan at saya. Hindi pa siya nakaramdam ng sobrang pag-aalala at buhay noon. At nagpapasalamat siya kay Saturn sa pagbibigay sa kanya ng pagkakataon maranasan ng ganitong uri ng kaligayahan. Pagkatapos ng ilang minutong paghahanap, nakita ni Nami ang kamiseta ni Saturn na nakalabas mula sa likod ng malapit na puno. Pumwesto siya sa likod niya at tinapik siya sa balikat. Ngumisi naman ng matagumpay. Nahanap kita. Bulalas niya. Tumawa si Saturn. Kumikinang ang kanyang mga mata. Nice job, Nami. Now, it's my turn. Dahil doon, tumakbo si Nami palayo. Nakahanap ng malapit na bus na mapagtataguan. Sinubukan niyang kontrolin ang kanyang paghinga. Ayaw niyang ibigay ang kanyang pinagtataguan ng madali. Naririnig niya ang mga yabag ni Saturn na palapit ng palapit. At ang kanyang puso ay tumitibok sa pananabik. Bigla niyang naramdaman ang kamay nito sa balikat niya. At medyo nagulat siya. Gotcha! Bulalas ni Saturn. Malawak at nakakahawa ang kanyang ngiti. Hindi napigilan ni Nami ang tumawa habang tumatayo. Nagtatanggal ng mga dahon sa kanyang damit. Masyado kang magaling sa larong to. Pang-aasar niya. Ngumisi si Saturn. Hinawakan ang kamay niya habang nagsimula silang maglakad muli sa parke. Nag-usap sila at nagtawanan. Nag-e-enjoy sa piling ng isa't isa. Habang pinagmamasdan ang ganda ng parke. Nang magsimulang lumubog ang araw at ang langit ay naging malalim na kulay rosas. Hinila ni Saturn si Nami palapit. Pinulupot ang kanyang mga braso sa kanyang bewang. Sumandal siya sa yakap nito. Pakiramdam na ligtas siya at minamahal sa mga bisig nito. Salamat sa araw na ito. Mahinang sabi ni Saturn. Siniil ng magilaw na halik sa noo ni Nami. Naging masaya ako kasama ka. Tumingala si Nami sa kanya. Ang kanyang puso ay namamaga sa pagmamahal. Ako rin. I'm grateful for moments like this with you, Saturn.
Nakatayo sila doon, nakayakap sa isa't isa. Pinapanood ang paglumog ng araw sa ilalim ng abot tanaw. For a moment, everything else faded away, and it was just the two of them, lost in each other's love and the beauty of the world around them. Nang tumalikod sila para lisanin ng parke, naramdaman ni Nami ang init at pag-aari na hindi pa niya nararanasan noon. Alam niyang itinayo pa rin ang kanilang relasyon sa pundasyon ng kasinungalingan at panlilinlang. Ngunit sa sandaling iyon, hindi niya maiwasang maramdaman na sila ay sinadya upang magkasama. At habang naglalakad sila magkahawak kamay, hindi maiwasan ni Nami na isipin kung ano ang kinabukasan nila ni Saturn. Ang alam niya, kahit anong mangyari, lagi niyang pahalagahan ang mga sandaling ito na pinagsaluhan nila at ang pag-ibig na namumulaklak sa pagitan nila sa gitna ng lahat. Habang lumalalim ang gabi, natagpuan ni Nami ang kanyang sarili na hindi makatulog. Siya ay nakahiga sa kama, ang kanyang mga iniisip ay natupok sa mga kaganapan ng araw at ang lumalaking damdamin na mayroon siya para kay Saturn. Hindi napigilan ni Nami na gumalaw ang kanyang isipan. Iniisip kung ano kaya ang magiging buhay nila kung totoo nga ang kanilang engagement. Naisip niya ang isang hinaharap na puno ng pag-ibig, pagtawa at kaligayahan, kasama si Saturn sa kanyang tabi. Inilarawan niya silang lumilipad sa mga ulap ng magkasama, nagalugan ng mga bagong lugar at nakakaranas ng mga bagong pakikipagsapalaran. Nakikita niya ang sarili na nakahawak sa kamay nito, pakiramdam na ligtas at panatag sa yakap nito. Alam na namin na ang mga kaisipang ito ay delikado, na maaari itong humantong sa kanya sa landas ng dalamhati at pagkabigo. Ngunit hindi niya maiwasang mangarap ng kung ano ang maaaring mangyari, ang buhay na maaari nilang magkasama kung iba lang ang mga bagay. Napasulyap siya sa kanya, pinagmamasdan ito habang payapang natutulog sa tabi niya. Tumataas baba ang kanyang dibdib sa bawat paghinga at hindi niya maiwasang makaramdam ng pananabik at pagsamba sa kanya. Habang nakatingin ito sa kanya, si Nami ay tahimik na saad sa sarili. Kahit anong mangyari, hindi man ibalik ni Saturn ang kanyang nararamdaman, tahimik niyang mamahalin at susuportahan siya sa lahat ng kanyang gagawin. Alam niya na ang kanilang pagkikipag-ugnayan ay itinayo sa isang pundasyon ng kasinungalingan at paglilinlang. Ngunit sa mas maraming oras na ginugol niya kay Saturn, mas nagsimula niyang makita ang mabait, mapagmalasakit na tao. Alam ni Nami na katangahan ang mahulog sa isang taong maaaring hindi ganoon din ang nararamdaman. Ngunit hindi niya mapigilan. May isang bagay tungkol kay Saturn na nagdudulot sa kanya ng isang bagay na nagtulak sa kanya na makasama ito kahit na anumang mangyari. Habang nakahiga siya doon, nalilito sa kanyang pag-iisip. Naramdaman ni Nami ang init at ginhawang bumabalot sa kanya. Alam niyang mahaba pa ang daang hinaharap niya. Ngunit, determinado siyang magtagumpay anuman ang kahihinatnan. Pinagmasdan niya si Saturn habang natutulog ito. Isang maliit na ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi. Ang puso ni Nami ay lumaki sa pagmamahal sa kanya at alam niyang gagawin niya ang lahat para mapasaya ito. Huminga siya ng malalim. Nakaramdam siya ng kapayapaan at kasiyahan. Alam niyang tama ang naging desisyon niya sa pagsang-ayon ng maging peking fiancé ni Saturn. At determinado siyang tapusin ito hanggang sa huli, anuman ang mangyari. Habang nakapikit siya, nakaramdam si Nami ng ginhawa at katiwasayan sa kanya. Alam niya na anuman ang hinaharap, sila ni Saturn ay haharapin ito na magkasama at handa siya sa anumang darating sa kanila. At habang siya ay natutulog, nadama ni Nami ang kapayapaan at kaligayahang bumabalot sa kanya. Batid na nakatagpo siya ng isang bagay na tunay na espesyal kay Saturn. Isang bagay na mamahalin niya habang buhay. Tumingin ako sa kalendaryo dahil ito na ang huling araw namin sa probinsya. Narinig ko ang mga yapak na papunta sa akin, kaya lumingon ako. Nakita ko si tita na nakangiti. "Mamimiss kita," sabi niya sa akin. Malambing na sabi nito. "I'll miss you too, tita." Sabi ko, niyakap ko naman ito. "I'm sorry po," sabi ko. Alam kong alam na niya ang tungkol sa amin.
tungkol sa pagpapanggap ko pero hindi pa rin nagbabago ang trato niya sa akin. It's okay, sweetie. Pag-aalo nito, hinaplos nito ang aking likuran. I'm really sorry, tita. Sabi ko, you are good and kind, maybe. You look like a tigress and cunning but your heart says otherwise. Saturn is too lucky to have you. Sabi ni tita. Ayaw pa ni Saturn na mag-settle down. Gusto pa nitong i-enjoy ang bachelor day niya. Make him fool for you. Sabi nito, napapikit naman ako kung sana ganoon lang iyon kadali. Nami, let's go. Sigaw ni V sa labas. Naramdaman ko namang hinahalikan ako ni tita sa pisngi. Si V ang maghahatid sa akin sa Manila dahil nauna na si Saturn. May mall tour kasi ito. I hope we can see each other again. Sabi nito sa akin. I hope so. Bulong ko at niyakap ko siya ulit. Unti-unti ko na siyang binitawan. Naglakad na ako papuntang sasakyan. Goodbye, tita. Sabi namin ni V. Tumango lang ito sa akin at kumaway. Lumalim na ang gabi. Tiningnan ko ang bawat daan. I missed being here. I missed my job. I missed him. You look happy? Komento ni V. Tumingin naman ako sa salamin. My face is glowing and radiant. Am I? Ngiti kong tanong. Tumango naman ito sa akin. Just like him. Sabi nito. Napangiti naman ako. Can I see him? I want to surprise him. Sabi ko. Tumango naman ito sa akin. Gusto ko siyang makita. Tiningnan ko naman ang singsing ko. I love you, Saturn. I wish you were mine. Piping hiling ko. Pinarada ni V ang sasakyan sa may parking lot. Bumaba na ako ng sasakyan. Ganoon din ito at naglakad na kami papuntang elevator sa ground floor. He will be happy to see you. Ngiting sabi ni V sa akin. Ngumiti naman ako. Is he? Mahinang tanong ko. Kumakabog ang puso ko. Gusto ko na siyang makita. I'm too excited to see him. Lumabas na kami at tinanguan lang ni V ang nasa front desk dahil kilala na siya rito. Dire-diretso na kami papasok sa elevator pero biglang may tumawag kay V. Kaya lumabas muna ito at nakita ko si Shai. Kumaway ito sa kanya. Mauna ka na, Nami, sunod na lang ako. Sabi nito. Thank you, V. Tumango naman ito sa akin at kumaway ako sa kanila. Tuluyan ang magsarado ang pintuan ng elevator. Pinindot ko na ang floor number ni Manager Chase. Tiningnan ko ang singsing ko, hinawakan ko ito ng marahan. Maya-maya lang ay tumunog na at bumukas na ang elevator. Napangiti naman ako at lumabas na. Hinanap ko naman ang room number ni Manager Chase. Room 405? Bulong ko. Nakatayo na ako sa may pintuan. Kakatok na sana ako nang mahawakan ko ang doorknob. Baka iniwan ni Shai na kaya hindi nakalak. Naghibit balikat naman ako at pinihit ito ng dahan-dahan. Pumasok na. Hinanap ko sila sa may sala pero wala. Kaya pumunta ako sa may studio room nila. Kamusta na kayo ni Nami? Boses iyon ni Jupiter. Okay lang, we're happy. Sabi ni Saturn. Napangiti naman ako. Sino ba namang hindi sasaya kung nakuha na niya ang mana niya? Ngayon, ano na ang gagawin mo kay Nami? Tanong ni Venus. Natigilan naman ako dahil wala akong kaalam-alam na nakuha na niya. Isang buwan pa lang nakuha mo na ang gusto mo. Himala nga, hindi ka pa rin bumabalik. Akala namin, natuluyan ka na at nagsettle down ka na sa probinsya niyo. Sabi ni Jupiter, pero narinig ko lang ang pagtawa ni Saturn. Hindi pa tapos ang gusto niya. Napakunot noon naman ako dahil sa sinabi ni Pluto. Remember the bet? Hindi siya sanay na matalo. Did you make her fall in love with you? Tanong nito. Hindi naman sumagot si Saturn. Tandaan mo, milyon din iyong babalik sa'yo kapag nahulog siya sa'yo. Lahat ng ginastos mo sa kanya, kami ang magbabayad. Sabi naman ni Jupiter. Of course, I need that money. Tawang sabi nito. I thought he felt the same way. I thought he loved me as well. I was aiming to win his heart pero anong makukuha kong lahat ng iyon puro laro lang. I forgot my place. Nakalimutan kong bawal nga palang umasa dahil masasaktan ka lang.
Hindi ko namalayang tumutulo na ang luha ko. Kumikirot ang puso ko sa sakit. That's why I hate being fall in love. It's either they will save you from falling or you will end up wounded. I forgot the rule of love, na kung sino yung nahulog, siya ang talo at sa laro nating dalawa, ikaw ang panalo. Lalakad na sana ako paalis nang bumukas ng maiigi ang pintuan at nakita si Earth. Nakatingin ito sa akin na tila parang nakakita ng mga multo. Blanko lang akong tumingin sa kanila. Nami. Bulong nito at lahat sila napalingon sa akin. Nakita ko namang natigilan sila. Biglang tumayo si Saturn. Kaya tumalikod na ako pero hinawakan naman ako ni Earth. Hinata ko ang braso ko sa kanya. Do you know about the bet? Pero hindi ito sumagot at tinignan ko siya sa mata. I'm asking you. Sigaw ko pero umiwas lang ito ng tingin sa akin. Binitawan naman niya ako. You know what? I trusted you. Pero katulad ka pa rin pala nilang gago. Mahinang sabi ko. Tumulo ng tumulo ang luha ko. Nakalapit na sa akin si Saturn. Are you happy? Tanong ko at hindi siya sumagot sa akin. Pinunasan niya lang ang luha ko pero tinabig ko lang ang kamay niya. You got what you want, right? Tanong ko. Kaya tinignan ko siya sa mata. Can you do me a favor? Pero umiiling lang ito. Stay away from me. Sabi ko. Aalis na sana ako nang hawakan niya ang bewang ko. Nagpupumiglas ako sa hawak niya pero nanghihina na rin ako. All I want is your love, not because I'm aiming to win the game. Because I love you. Bulong ko. Naramdaman kong may pumatak sa balikat ko. I love you too. Bulong nito sa akin. Kaya mas lalo akong nasaktan. Humarap ako sa kanya at tinignan ko siya. Namumula na rin ang pisngi niya at tumutulo na ang luha niya. Napahinga naman ako ng malalim. Don't love me because I say so. Love me because you do. Bulong ko at niyakap ako nito ng mahigpit. Now you won. And I'm hurt. Tinanggal ko ang singsing sa daliri ko at kinuha ko ang palad niya. Iniabot ko ito sa kanya. No. Pigil nito sa akin. That's yours. Sabi nito sa akin pero umiling lang ako. That ring is not mine. Just like your heart. At kung inaalala mo yung tungkol sa pera, ibabalik ko sa'yo iyon ng buo. Ngiti kong sabi at kalimutan na natin ang isa't isa. Sabi ko at tinanggal ang kamay nito na pumipigil sa akin. Tuluyan na akong makawala sa kamay niya. Makaalis sa kondo nila. Nakita kong hinabol niya ako pero huli na ang lahat dahil sa pagtapos ng gabing ito kakalimutan ko ring mahal kita. It's been a month after mangyari iyon pero parang ang sakit pa rin. Kabababa ko lang ng eroplano. Kakatapos lang ng trabaho ko. Bala ko sanang umuwi na para makapagpahinga na. Nang biglang nagring ang phone ko. Hello? Pagod na sabi ko. Hindi ko na tinignan kung sino ang tumawag. Nami, I need you Nang may tumakip sa bibig ko, nagpupumiglas ako kaso nilamon na ako ng dilim. Nagising ako sa malambot na kama at may nakayakap sa likuran ko. I can smell the familiar perfume kaya humarap ako rito at nakita ko si Saturn na malamlam na nakatingin sa akin. Tinula ko naman siya pero hinawakan niya lang ng mahigpit ang bewang ko. Bakit ako nandito? Tanong ko pero hindi siya sumagot. Itutula ko na sana siya ulit nang maramdaman kong yumuyog-yog ang balikat nito. I'm sorry. Iyong pustahan na iyon ay tungkol sa kasal nating dalawa. If kung sino ang unang member ng banda na makakaasawa, sa kanya yung pera. Akala ko within a month, makakasal na tayong dalawa at iyong pera na iyon ay para sa magiging anak nating dalawa. That was their gift. Natigilan naman ako. But damn it. Mahinang mura nito. Nawala ka naman sa akin. Totoo ba iyong naririnig ko? Mom knows about it. May plan. Pero ngayong naudlot pa, mauunahan pa sana natin si Pluto magpakasal. Natigilan naman ako, but parang sinisisi niya ako. Are you blaming me? Tanong ko. Umiling naman ito at hinarap ako. Pinunasan ko naman ang luha nito.
No, I was blaming myself. I'm sorry kung naging mabagal ako at muntik ka nang mawala sa akin. Sabi nito. Kasalanan ko bang mali ang rinig ko? Ba't kasi ganun ang pustahan nila? Napabuntong hininga naman ako pero hindi maitago ang saya sa puso ko. Now, are you ready to be Mrs. Noveleo? Tinignan ko naman siya. Tumangon naman ako. Naramdaman ko namang may nilagay siya sa daliri ko. Tinignan ko naman ito. I'll just bring back your cousin's ring. Sabi nito kaya natawa naman ako at hinalikan ako sa noo. Cousin's ring ay isa sa 9 na singsing na meron ang planetang Saturn. It was the most familiar ring because it was named after the persons who studied the planet Saturn. At ang cousin's ring ay gawa sa yelo. Kaya lalo lamang itong nakakamanghang pagmasdan at nangingibabaw sa lahat ng bagay. Kumikinang-kinang ito at talagang nakakaaya ito sa mata. Tiningnan ko naman ang singsing. It was made of gold surrounded by a sapphire and embroidered the name of my love, Saturn.